Isayaw mo ako sa gitna ng lupa ko. So ayun guys, welcome ulit sa ating YouTube channel. Don't forget to like, comment, share, and huwag kakalimutan din mag-subscribe para lagi kayong updated sa ating mga upcoming videos. So, today magtutorial ulit ako ng guitar tutorial, old song, but ito ay gusto ko lang pong i-share para matulungan mga beginners na yun nga, yung mga nagsisimula pa lang mag-gitara at di pa masyadong marunong. So ayun, kung gusto mong matuto sa pag-gitara, tapusin mo tong video. Tiyak po sa huli may matututunan ka. So ayun na nga. Tara! Tuturo natin today yung kantang Binibini by ZACK, Tabudlo. Yun. Binibini by ZACK, Tabudlo. Step by step tayo para may turo natin ng malinaw ang ating guitar tutorial. So, para po ito sa mga kagaya nating beginners. Gusto ko lang po i-share ang aking talent based on my experience lamang po ngayon. Hindi po ako nag-aral ng musika. Ito po ay natutunan ko lang po din sa pamamagitan ng YouTube. Ito. Step by step tayo sa ating chords. Una is yung F. Paano nga ba yung chords na F? Una po is yung itong ating index finger nasa first fret, second string. Yan yung tunog. At itong middle finger natin nasa second fret, third string. At ating ring finger nasa third fret, fifth string. Itong last, itong pinky natin is nasa fourth string, third fret. Ayun, may F tayo. F. Punta tayo sa ating G minor. So, ayun. Para chords po ito guys. Una lang itong ating index finger, iipit natin dito sa ating third fret. Tapos ating itong ring finger natin nasa 5th fret, 5th string. And itong pinky natin is nasa 5th fret, 4th string. So, ganyan po yung tunog ng ating G minor. And punta tayo sa ating A minor. Una, itong ating index finger nasa first fret, second string. Itong middle finger nasa second fret, fourth string. And itong ring finger natin nasa second fret, third string. A minor, then punta tayo sa ating B flat. So paano nga ba itong B flat ito? Una, itong ating index finger, ipitin lang natin itong first fret natin. Ganyan po. Tapos itong middle finger natin nasa third fret, fourth string. And itong ring finger natin nasa third fret,
third string. The last, itong pinky, nasa third fret, second string. B flat. So yun, sa D minor tayo. Paano nga ba yung D minor? Itong index finger natin nasa first fret, first string. Itong middle finger natin nasa second fret, third string. And itong ating ring finger nasa third fret, second string. D minor. Tapos punta tayo sa ating C. C. Yung index finger natin nasa first fret, second string. And itong ating ring finger, ito palang middle finger, nasa second fret, fourth string. And ito ang ating ring finger, nasa third fret, fifth string. So yun, C. And yung B flat ulit. So, chords natin ay F, G minor, A minor, B flat, tapos D minor, C, and B flat. So, madami-dami po talaga itong chords na to. Wala lang talaga matyaga para matuto kayo. Punta tayo sa ating verse 1. BINIBINI. Perfect. Ito tayo sa ating chorus. Chords of F. Isayaw mo ako sa gitna ng ako. Chorus. Isayaw mo ako